yung iba, hindi pa naialok sa Satanas, susunod ko ba na? Nasagot na naman ng Panginoon, 10. Then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, tatlong it is written na. Thou shalt worship the Lord thy God. Siya na naman yung God. And him only shalt thou serve. Kinote na naman niya, written in Deuteronomy 6:13. So, ang Panginoon sa Kristo nga. No? Ang ginamit yung Word of God lahat. How about tayo? Ano gagamitin natin? The same. Kaya ang example natin siya. O balik tayo, punta po tayo sa 1 Peter chapter 5. Paano po i-resist ang devil? Na. Pag hindi natin alam ang Word of God, katulad ng ginawa ng Panginoon sa Kristo, how can you resist the devil? Lagot na po tayo dyan. Kaya mahalaga po ang Word of God. 1 Peter chapter 5, basahin ko po mula verse number 8. Sabi po sa verse number 8. Sabi po sa 8, Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, worketh about, seeking whom he may devour. Ang naghahanap po ng masisila yan. Hindi naman niya sisira ng hindi man na ng palataya, sisilain ka. Hindi na ho niya sinisila yung kanya na hubin. Ang sinisila po niya, Kristiyano. Lalo miyembro ng simbahan ng Panginoon. Uy, na sinisila niya. Yung hindi naman na ng palataya, hindi na ho niya sisilain yung kanya na hubin. Seeking whom he may devour. Okay? Ngayon, ang sabi sa 9, whom resist is steadfast. Salangsangin daw siyang matibay in the faith. Yung faith na naman, malaki problema doon sa faith. Kaya nga lagi natin pinag-aaralan yung faith. No? Pag sinabi natin faith, ano yung faith? Dito nalaki natin sa Hebrews 11 yan. Ano ang focus ng faith? No other than the Word of God. No? Kaya anong sabihin ng Bible? By faith, Noah. Anong sabihin ng Diyos na gumawa ka ng loob, tugunawin ko ang lupa, sumunod siya sa salita niya. Yung sinabi faith. Faith to the Word of God. Faith to His Word. Kahit hindi ka panipaniwala ang kanyang sinasabi. Dahil nung araw ay walang baha, no? Yung pinagagawa sa kanyang daong ay sa sukat pa lang ihubod ng laki. Gaano katagal niyang gagawin? Wala siyang binawas, wala siyang dinagdag. Kaya naman ang dagdagan pa, laki-laki na. Faith. Faith to God's Word. Faith to God's promise. Habang ginagawa niya yung daungin, ako, nilalait siya ng tao. Sasabihan ka talaga na si Raulo, ba't ka nagawa niya? Sasabihin ko pa. Wala mang baha dito. Yan ang faith. Faith to His Word, faith to His promise. Kaya ibig sabihin dito, receive Him in the faith. Kaya kung wala ka alam sa salita ng Diyos, paano siya ma-resist? For example, tayo pong mga Kristiyano family, inaatake tayo ng Satanas. O, anong gagamitin natin? Pagsuheto sa mga anak, salita ng Diyos. Hindi mo pwedeng gamitin pagsuheto yung salitang tao. Kaya nga may warning sa atin. No? Bagaman sa Ephesians chapter 6, merong utos na, children, obey your parents in the Lord. May warning din doon sa magulang. No? Provoke not to anger. Kasi pag ang, tingnan nyo, para makita natin maigi, no? Pag ang sagot natin ay hindi Word of God, akala mo, provoke lang natin yung anak natin, magtataka kami sa lalaban sa iyo yan. Bakit? Na-provoke mo lang siya. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. 2, honor the father and mother, which is the first commandment. No? Verse 4, and give others. Ba't sa father ina-address? Kalimitan, father nakakagawa nito. Provoke not your children to wrath. Ngayon, kung sinasabi mo sa anak mo sa salita ng Diyos, hindi personal ang dating. Pero kung mga banat mo sa anak mo talaga bang ako'y nilalabanan mo na? Hindi mo na ako ginagana. Tandaan mo, hindi mo pa ako kaya. Mga ganyang salita. Gusto mo natin. Gusto mo akong labanan, mga baka labanan ka nga, sa lalaki ng mga anak natin, aba. Wala kang magawa. You provoke them to wrath. That is wrong.
ating mga anak ay Word of God. Anak, ginagawa mo. Magagalit ang Diyos sa iyo. Hindi personal yun eh. Diyos ang nakapamagitan eh. Eh, puprovoke mo sa rap, ay hindi po maganda yun. No? Matutula ang sumagot yan, matutula ang mambastos ng magulang. Diba? Ngayon kung ang salita ng Diyos ang nakapamagitan, alam niya, yung salita ng Diyos ang lalabagin niya, hindi ikaw. Diba? Kaya nga, may salita po ng Diyos eh. Yun po ang gagamitin natin. Hindi sa mag-asawa. Pag nag-aaway na mag-asawa, di ba? Alam? Ayan na. Puro ka Bible. Sovereignty. Wala tayo makain. By faith ka pa rin. Di ba? Turo ng Bible yun eh. Dwell in them according to knowledge. Sa lalaki. Knowledge of the word of God yun. Alam naman natin yung mga asawa natin. Kapag kaya ipapatulan mo sa puro salita, ay away lang tayo. Ano ba yan? Kaya hindi ako nag-aasawa pa. Hindi na kailangan word of God. Diba? Ano kung mga kapatid, ang laking bagay ng belo. Ang laking bagay ng belo eh. Sweetheart, yung belo mo. Salamat naman. Pag nababanggit ko yun ni Mrs. Winat, salamat sabi. Kaya ako sobra pasalamat ko sa belo. Nare-remind ka ang mga babae pagdating sa belo. Hindi sila makabuelo dahil sa belo. Kaya napakaganda pag word of God eh. At peace ka eh. Hindi personalan ng dati, di ba? Hindi ba't ka wala po ang word of God? Personalan po ang dati. Ako lang ba ang mali? Laging ako, ikaw. Tapos na istorya natin dyan. Personalan yan eh. Baka doon natin, alam mo, ikaw lang kami, alam mo, wala kang baho, at ikaw din may baho ka rin. Parang na kayong mga amin niya. Hindi po maganda yun, magpatid na. Maging ang mga anak natin, di ba, pag nag-aaway mga anak natin, alam mo yung magkakapatid, walang boundary pag nag-aaway na. Ikaw, kuya, ha? Ano ikaw? May pasaway natin dyan. Tuturuan natin ang nakakatanda, no? Papagalitan mo na kababata, huwag personal. Lagi yung isasama ang word of God. No? Ngayon, kung sino man ang mali, yung nakatatanda, ba? Nakatatanda yan sa'yo. Lalabanan mo, abay sana yan. Laging word of God, nakita nyo, para hindi maging personal. Pag inalis nyo ang word of God, kahit po tayo mga Kristyano, balik tayo. Kita nyo, malungkot yung nangyari sa Baing Laguna. Diba? Nasasaktan tayo kasi pag binasa natin sa dyaryo, pastor ng Baptist, nakapatay. May pa ba napatay din ang kanyang asawa? Napakasaktan. Baptist Church. Tapos tatanungin ka, kabaro niya, ano may tampo mo? Opo. Abay, mayroon pa sa batala. May malalim na dahilan. Kasalanan. Kung ano yun, di ba natin malaman. Pero titiyakin natin, di ba? Kasalanan ang dalim dumating sa kamatayan. Katama ang pansin. Nagbubunga talaga ng kamatayan. Eh di ba nung araw, tingnan yung pamilya ni Jacob? Di ba buntik na nilang pinatay si Joseph? Papatayin talaga nila. Naawat lang nung panganay, si Ruben. Nauwi na lang sa bentahan. Kung hindi sa biyaya na Diyos, patay si Joseph doon. Diba?